Nefex. Yeah. I never take doubt as a lesson. I never second guess it. Take negativity and reject it. I got my mind blind to rejection, so I'll be just fine. Don't be wasting any time with discretion. I run this campaign like I'm running an election. I pop this champagne like we're not in a recession. I feel no damn pain. Ibuprofen is a blessing. Feel it pumping through my veins. Got me feeling like I'm flexing, yeah. I'm in motion, I'm obsessive like the ocean, I'm relentless. No promotion, still progressing, overdosing on these lessons. And these words my only weapon, cut you deep, oh yeah, I threaten. Feel the heat and all the tension, need relief from this whole session. But I keep myself progressing, cause I creep around suppressants. I don't sleep enough, you guessed it, every second is a blessing. Got no time to be depressed, on this grind you always stress. So I work harder than the rest, that always said to do my best. I don't ever doubt myself, I can count on no one else. And I do not need your help, I was told to show, not tell. I don't ever doubt myself, I can count on no one else. And I do not need your help, I was told to show, not tell. So watch me. Zero yung ginawa nyo sa napakasaya ng event na to. Ang galing na organizer, sa safety. And unang-una, bilib ako sa lahat ng tumapos kasi kahit masama yung panahon, tinapos nyo. So yun lang ang sabi ko, congratulations at least walang na-disgrasya, lahat tayo okay and enjoy lang natin to. At sana, congratulations kagad sa mananalo ng motor. Yeah! Sila ko yung Norbert sa akin si Ate Lapis. Dito tayo ngayon sa Wiltec Cabanatuan and kakain muna kami. Set up. Medyo masakit pa yung kamay ko kasi nagka-aksidente tayo kanina dun sa may bandang bypass road. Yan, medyo namamaga pa. Pero syempre, tuloy pa rin tayo, kaya pa naman. Salamat kay Papa Zimo. Shout out. So, kami makikita may mga big bikes. You know. So ZX-10 double R, napakasulit naman talaga. Ito na kami mag-set up, papatulo lang ako ng sapatos. Sambasa na yung sapatos natin. Ayan, final briefing tayo mga idol. Ayan, tinataboy na ba ng mga martial? Ayun. Dito yung aming grid sa dilim. Ito yung start. So balik tayo sa motor, babalik natin yung gamit-gamit. Dilim gagi. Pero mamaya liliwanag yan kapag sabay-sabay na tayo umalis. Alright, so nakabalik na kami ng grid. 12 midnight kaming lalarga. Ayan, medyo maganda pa yung panahon. Sana magtuloy-tuloy, ganito lang yung panahon. Kay Sir Kiel Motovlog, subscribe kayo sa kanya. Vlogger din ako eh. Anonymous Rider PH. Anonymous Rider PH. Oh, sige. So lalarga na kami. Let's go. Alright. Sa ating mga partner dito kanina, yung Gulf Mass at Gulf Motor Oil at siyempre sa Dad's Boy, maraming salamat din sa RL Bracket. Let's go. Yung Immortal Love. Alright, ataw. Alright, first quick tire endurance challenge. Let's go. Woo! Lang yan, hindi ko pa nakabit yung ano ko, mic. First photo ops. Gusto lang tayo dun sa harapan. Dito papa. Papasok na lang.
Dapat ako na Wiltec. Oo. Picture ka lang sa'yo. Solo-solo tayo. 325. Pucha. Full tank din sa Full tank. Wait lang, ano kasi ako kanina eh, na-aksidente ako eh. Saan, sir? Dun sa, ano, papunta pa lang. Sa may bypass road. Mislide ako yan, oh. Hindi pa ako nakakapunta sa grid, nag-slide na agad ako eh. Ingat kayo, sir, ha? Maulan. Oo nga, umano yung dito, hindi ko na magalaw. Maulan pero bakbakan pa rin, sir. Oo nga. Shit. Ano, aksidente, Brad. Woo! Alright, so nandito na kami sa Wiltec, San Fernando. Ayan, pangalawang photo ops. Tanggal tayo ng helmet, ito na naman yung struggle. Photo ops lang ako dito. Alright. Okay, wait lang ako. Alright, alis na kami rito sa Wiltec, San Fernando. Pumunta na kami ng Gold, dun sa may dinalupihan. Di ko pa rin magalaw yung kaliwang kamay ko dahil sa aksidente kanina. Let's go. More baha. Let's go. Okay, nandito na kami sa may golf dinalupihan. So magpa-photos muna ako, later na lang ulit. Grabe, yung mga lubog kanina yung parang kumunti kami. Yung mga kasabay ko kanina. Grabe. Grabe. Sa ano na? Ha? Dun sa San Antonio. Diretso pa rin daw. Ba't yung iba nagbabalikan? Siguro galing na sila doon. Bibilis no? Alright, set na. Putik na. Nahirapan ako mag-set San Antonio. Let's go. Alright, so ayun. Hello Papa. Asan ka na? Asan ka na? Hanggang dito lang pala sa... Oo, yung arko pala ng ano no, hindi na tutuloy dun sa ano, San Antonio no. Oo, yung kulay green. Sige Papa. Thank you. Di ba dito? Oh, ito na yun. Oh, nag-U-turn na raw sila eh. Dito ako lang po welcome Mark. Kasi nung RC, dito rin ako lang po welcome eh. Nag-U-turn na yung iba eh. Kasi nung sa RC, yung sa ano, ito rin yung ano, long po welcome Mark. Alright, so katapos lang natin photo shoot. Tapos na natin mag photoshoot and inayos ko na rin yung mic ko. Dahil maaraw na rin naman kaya kinabit ko na yung mic adapter ko rito sa GoPro. And para makausap ko na rin kayo mga ka-riders. And update lang, dito kami sa Umingan, Pangasinan. So we're going to San Jose, Nueva Ecija, para sa aming first checkpoint. Actually second checkpoint sana siya, kaso yung first checkpoint namin na-cancel dahil dun sa Olongapo buwabaha, lagpas motor yata yung tubig daw dun sa kalsada.
And kaya siguro, ayun, nabalitaan ng mga participant dun sa mga tawag dito, mga marshal, na cancel muna yung first checkpoint namin doon sa San Antonio. Ayun, oh. Let's go. So yung ginawa namin imbis sa checkpoint doon, nag-photo ops lang kami sa may arko ng Olongapo. And we're going to San Jose, Nueva Ecija. Hey, look at the view. Basa ang Bukidnon. Dahil tag-ulan. Alright, let's go. So bakbakin na natin to, dahil madali na makita yung kalsada. Madali na tayong kalarga ng Maluwalhati. Alright. First checkpoint. Sir, okay ba? Pindutin mo to. Papindot muna nito. Bilis. Dinan mo. Gasolina niyo, okay na? Sticker. Kuha eh. Ilan kayo? Tatlo. Ako naman magpamigay, boss. Oh, sige. Wait lang. Yun ka, agin. Wala ko rin. Ayun na. Checkpoint lang ba? Solo. Solo. Pangalan ko. Tubig. Ingat, boss. Ingat. Tubig. Candy. Tinapay. Candy lang, candy. Hindi ako. Kasi, tatlo. Yun na, hatiin nyo na. Alright, so first checkpoint, CP2. Saan lalabas? Okay, so tapos na yung ating checkpoint. Unang checkpoint. Dapat pangalawang checkpoint yun eh. May patola dito. Hey! Sundan lang natin to. Tulin ah.
Lumingon pa. Ayos, lakas. Nice one. Ayan na ang libangkingan. Ka-rider. Nakikita nyo yung bundok na yan. Nakakyatin natin yan. Nakikita ko rito sa mapa, puro bituka. Damn. Ayun o, nakikita nyo ba yung mapang yan? Mabituka. Lang iya. Ah, sige. Kaya ka na ba? Ha? Kaya ka na? Hindi pa eh. Hanap na kayo ng Diyos? Ikaw pa mauna ka. Kanina pa ako rito. Ha? Huminto na ako doon. Tapos dito naman upo ko. Pares na dapat ako. Ha? Pahinga lang, no? Eh, pinatayo ko yung mata ko. Buga-buga. Oo nga eh. Kinamos ako eh. Oo nga, namumula nga eh. Ano yun, sapuing? May pumasok na ano, maanghang na insekto. Ah, yung insekto na ano, yung galing sa puno, na kulay green. Maanghang. Hindi ka nagtatakip ng visor, no? Hindi, nag-visor ako. Kaya lang nung Yung visor ko nga, puro insekto. lumabo, di ba lumabo? Oo. Di pinunasan ko. Eh lalong lumabo, ginawa ko, inangat ko muna. Yun. Angat mo lang konting ganun para mapasukan ng hangin. Oo. Alright, nagkita rin kami. Iyon, no? Hey! So malapit na kami sa Baler Arc. It's around 1 kilometer na lang. So magpa-photo ops lang tayo doon. Photo ops entry lang muna. Habang hinahataw namin ni Z-Moto. Ayan sa harapan ko. Actually hindi kami doon yan. Hey, pabalik na. Putang ina, hindi ka na mag-overshoot. Eto na. Alright, update. So kakatapos lang namin sa Baler Arc. Ayan, naka-photo ops lang namin doon. So rekta na kami ng Labi River doon sa bandang Nueva Ecija, bandang Bungabon nata yun. Ayan, rekta na kami doon sa Aurora Arc yata yung photo ops din namin. And balikan ko na lang kayo ulit. See you later, guys. Yeah.
Anli Banking. Gagi. Kami yung ano, yung rektahan. Anli Banking, Lodi. Papunta na ng labi ni River pa, galing ng Baler. Nakatakot bumangke, maputik kasi tsaka malumot yung kalsada. Kagaling lang kasi natin sa ulan eh. My God, leche. Ay nako, nakarating din lang niya. Lang niya, Anli Banking. Anli Banking am. Ay nako. Ops muna. Alright, kakatapos lang namin mag photo ops dito sa Aurora Province sa Nueva Ecija Arc, sa kalagitnaan ng kabundukan at Anli Banking lang ya. Umay na umay ako sa banking. Wait. GG dumaan dito. Sakit pa ng kamay ko. Lang ya. Oh siya, sige na, mamaya na lang. Pupunta muna kami ng susunod na checkpoint. And maghahanap din ako ng mga kainan. Alright. Naubos ako na yung mga checkpoint eh. Kapal lang gano'n. Tapos na ang last checkpoint. And naubusan tayo ng sticker. Alright. Kasabay lang natin si Asian Pacboy, oh. Ayun, oh, nasa likuran lang natin. Asian Pacboy in the house. Let's go. Yan, Asian Pacboy. Ayos, Asian Pacboy. Akalain mo, so anong pukunin natin? Oh, siyempre. Yung piso natin, siyempre, mamaya. Makakabili tayo niya. Si Macdo yan. Ha? Bakit? Ay, kamukha naman to eh. Oo. Alright. Yun, oh. Ganda ng kuha natin. At hindi ko kapain na mas pogi ka, dahil siyempre kami muna dalawa. Balik ka na lang dito. Uy! Saan tayo? Iba ka talaga, Pacboy, kaya idol na idol kita, pero gaganyan-ganyan na si Pacboy eh. Mamaya, yung hulang kotse niya, ipaprank na naman siya sa mga kanya. Buti hindi siya nakabrief. Nagtatakbo. Napanood na ba yun? Gino! Boss Gino! Finisher! Aray ko! Bakit tumemplang ka? Hindi, yung kanina. Noon! Ay, kamlaga. Ha? Oo eh. Kung nga ito, ipopost ko ito. Ayan. Pwede na ba rito? Bago yan, bago. Hindi, kanina pa. Bago mapunta ng grid. Oo. Mulan eh. Saan ka nadali? Sa bypass road, sa Bulacan. Daming lubak pa naman doon. Kaya nga eh. Ayan. Congratulations. Pwede na ba dito? Oy, iba talaga pag Pacboy. Oh, kita mo naman. Dinadayo ng baba. Ano ba pa? Grats. Putay, naantok ako. Ha? Naantok ako. Yun lang.
Ayan, congratulations. Pala nila Mark, yung hindi pa yata na-declare na bawal dumaan, bumalik na sila. Parang inunahan yata nila. Na. Pero titignan pa rin yung O tapos inano pa, parang nakonsyaba pa yung ano. Tatanungin pa rin sila kung Para, oras talaga nila dito muna. Tsaka bakit. Para Tsaka gusto pa nila malaman. talaga. Ayun, dito tayo nag-park. Malamig lang yun, baliw. Yan, libutin natin habang naghihintay tayo ng awarding. So kukunin ko nga pala yung ano natin, yung ating finisher kit. Kasi naka-finish na tayo. Pakita lang natin itong ano natin, ID. Ando na si Zemo to. Daanan na natin siya. Okay, so dahil 184 yung number natin, dito tayo sa pila ng 1286. Hindi nalagyan eh, 184. 184. Kahit isang linggo ko nang gamitin, balikan mo rin yung bumaksan. Ha? Ayun. 249 saka 80. Para payagan no? Oo, dapat may pasalubong para pagbalik ay papayagan. Ayan, si Zemo to yung kasama natin all around sa buong biyahe natin. Kamusta Papa? Nakuha mo na yung award mo. Kaya subscribe kayo sa kanya, Zemo to. So ayun, waiting na lang kami para sa awarding ng big bike. So sana pala rin. Ang dami na mga nagsiuwian. So more uwi, more chances of winning. Sige lang, uwi lang kayo. So bali ano pala, sa 297 yung ano, sa 290 plus pala yung mga finisher out of 500 participants. So may ibang hindi tumuloy, may ibang umuwi, siguro yung iba na aksidente, may iba namang tinapos talaga, may ilan din siguro na disqualified. Pero kami, finisher kami. Nakuha ko na nga yung ano ko eh, yung award ko eh. At may libreng mugs, yan, long sleeve na t-shirt. Oo, okay na sa Marshall di ba kanina? Kaya nakuha na natin yung point. Okay. Yun yung ginamit eh, Asian Packball. Pwede na kayo magkaroon ng sariling motor para inyo ha. Oo, hanggang sa August na yan luman ha. Sabihin mo, alam mo na, alam mo yung ulit kami dito ka. Gusto mo patuloy. Halika yan. Saan? Oo, di ba? Foreman pala tatay mo. Yan. Okay, kami mo yung piso mo. Pupunta kayo dito sa building. Tapos, imasin natin. oh, babaero. Ay, babaero ba ako? Hindi mo. Maka-oo naman pa. Pero hindi, mamaya. Yung big bikes bibigay natin. O, yung mga vloggers na magpa-picture na kayo mga idol. Oh, sino ba gusto nyo magpa-picture dito? Pwede naman ako lumipat sa kabila. Kasi mamaya usap lang kami. Usap lang talaga ha. Ang makakasama natin ngayong gabi para magbibigay ng big bikes para sa ating mga participants who would like to thank Quick Charge. Siyempre makakasama natin ngayon ang may-ari ng Sawarma, si Noisy Potato. Hindi lang yan, kasama rin ni Noisy Potato. Siyempre, si Sir Mel. At siyempre, Motorkada. Yes sir! Wow! Asan si Jer? Asan si Jer? Hanapin niyo ako! Oh, nawawala! Ay! May sarili niya naman! Ang makakakita sa akin, bibigyan ako agad ng gulong! Wow! Hanapin naman yun! Ayun! Hanapin natin ko! Ang makakakita sa akin, bibigyan ako agad ng gulong! Wow! Ang makakakita sa akin, bibigyan ako agad ng gulong! Yun! Ang makakakita sa akin, bibigyan ako ng spikers yun! Oh! Sino buwan sa akin? Sino kasama ko? Ayan na! Bibigyan ka sa akin ng gulong! Ayan na! Sino ba sa akin yung akin nyo? Ano ba dito? Ano? Tiyakap na ako! Tiyakap na ako! Pero yung ginawa nyo sa napakasaya ng event na to, ang galing na organizer sa safety,
And unang-una, bilib ako sa lahat ng tumapos kasi kahit masama yung panahon, tinapos nyo. So yun lang masasabi ko. Congratulations at least walang na-disgrasya. Lahat tayo okay and enjoy lang natin to. At sana, congratulations kagad sa mananalo ng motor. Nangyayari sila ko yung Norbert tsaka kayo si atin Dominar. So big bike na pala itong bubunutin natin. Oh my God! Anong motor to? Dominar 400. Oh my God! Dominar! So paano yung makakuha ng Dominar? Ano ba yung ginawa na to? Ang makakuha ng Dominar, nag-register sila. Nag-participate sila. So, yan yung requirement ng isang Dominar. Ayan. Oh my God! Basta nag-register ka, tumakta ka, nag-finish ka or hindi ka nag-finish, Kasali ka sa raffle. Basta kasali ka sa raffle. Galing, ang galing naman. Napakagalante naman ng quick time. Basta finisher ka lang, magkaka-big bike ka na. Kahit hindi finisher ko yun, Orbin. Ang lupit talaga ni po. Basta nag-participate ka. Ako bubunot. Sino kaya swerte na yun? Iba talaga si Quick Tire. Oh, pero kapag ka nabunot ka, dapat Presence is a must. Dapat nandito ka. O, go na. Dapat Kukunin nandito ko ka. na. Ayan na! Ayan na! Tawagan kaya natin. May number yan eh. Kasi big break yan eh. Tawagan natin. Huling cellphone number. Last 4 digit. 3, 5, 4, 6. Yun yung huling cellphone number niya. Tawagan natin, no? Pag nag-ring yung cellphone number niya. So yan na. Yun nabunot, tanda kayo, tatawagan natin yung number. Ayan. Pag hindi sumagot, Gcash na lang ibibigay. Oo nga, kulang yung number. Kulang yung number niya. Tatawagin natin. Yun. Ang pangalan niya, nag-start sa R. Magdadala ng lisensya. Okay. Ang nanalo ng Dominar ay si Ray Mark Carito. Ray Mark Carito! Nandito ka ba? Ayun o. Oh my God! Kasan? Ray Mark Carito! Ray Mark, pakita mo. Ayan, Ben! Kuya, gusto ko lang itanong kung ano yung naging experience mo sa biyahe natin bago mo mahawakan ang Dominar mo. Sorry kang pagod. Kamusta yung biyahe? Medyo hassle lang kasi baka sa Sambales, sa Olonga po. Pero ano lang, okay naman. Nakatagpos naman ng maayos. Grabe! Natitense si Kuya. Natitense siya. Ramdam ko. Bibigyan ko muna siyang medal. Yan! Grabe! Asan yung Dominar ni Sir? Ayan na. So ayan, palakpakan natin. Hindi po mapapanig ito. Palakpakan natin si Sir Raymond! Alright, so uwi na kami ni Papa. Hindi na namin tapusin yung yung raffle. May nanalo ng isa, yung napapanood nyo naman kanina. Congratulations! Sobra. So ayun, naging successful naman yung ating endurance challenge. And yun, nakafinish tayo. Ingat Papa! Ang mahalaga is yung safe pa rin tayo kahit na-aksidente tayo kanina. Lang yan, di pa ako nakakarating ng grid na aksidente na agad. Pero hopefully sana ngayon wala na mangyaring masama. Ayan, pag-pray natin yung safe natin pag-uwi. And ayun, super happy ng first Quick Tire Endurance Challenge. Ito yung pangatlo nating Endurance Challenge. Ayan. So, una sa lahat, nagpapasalamat ako sa lahat ng nanood at tumagal dito sa ating vlog. And abangan nyo sa mga susunod na nating adventure. Meron pa tayong pupuntahan. Yan, surprise yan guys. So pagpasensyaan nyo na kung medyo matagal ako di nakapag-upload itong nakaraan. Naging busy lang talaga. And ayun,
I think dito ko na lang siguro tatapusin yung vlog natin. Don't forget to like, comment, and subscribe. Anonymous Rider PH. And syempre don't forget to click the notification bell para sa susunod pa nating upload. Alright. So huwag natin kakalimutan, ride safe always. Yes sir, peace. So dito tayo ngayon sa Cabanatuan. Mayroon pa tayong 1 oras na biyahe. Alright.